Hey guys! Welcome back to my channel, and kung nagtataka kayo kung bakit ganito yung background ko, it's because I'm now editing the Forever 21 vlog, and napansin ko na sobrang dami niyang kulang. Wala akong intro, wala akong kwento talaga mag-vlog. Itong vlog na to ay tungkol sa Forever 21 campaign na BTS and the launch. Pero gusto ko na lang din kayong ikwentuhan kung paano ko siya nakuha. And ano yung mga feelings after. Kasi parang ako'y mamamayan lang naman ng Pilipinas. Hindi ko talaga na-imagine na mangyari siya sa buhay ko. And I really consider this as a milestone for me. Kasi sino ba namang mag-akala na i-represent ko yung brand na yun. And grabe responsibility nito na i-represent ko yung plus size. Kasi, grabe, yun yung community na sobrang mahal na mahal ko. And, gusto ko i-share yung experience. Kasi parang, kung nangyari to sa akin, ako, ang height ko ay 5 flat. Yung mga ganon na parang, Diyos ko, naiiyak ako. Gusto ko, ma-inspire ko rin kayo. Oh my gosh. Kaya ako natagalan na mag-edit nitong vlog na to. Kasi sobrang emotional pa rin. Akala ka. Sobrang emotional pa rin ako pag naalala ko to. And, syempre, malaking part nito ay because of you guys. Kasi, holy shit! Hindi naman kayo nag-trust sa akin sa mga pinipost ko sa YouTube, whatever. Parang, oh my God, I am breaking down. Kung walang Team On Fleek, wala din yung mga ganito sa... Oh my goodness! Kaya ayoko talagang i-edit tong vlog na to kasi alam ko iiyak ako. Kung ako nangyari sa akin yung mga ganito, for sure, kayo din, kaya nyo to. Nung time na in-accept ko na ito na ako, ito na yung body ko, I'm plus size woman, doon lumabas lahat ng potential ko, feeling ko. I mean, mas naging strong ako, mas naging confident ako, kasi parang wala nang nag-hinder sa akin to do things na parang ito-trust ko na lang yung sarili ko and my abilities. Pero, hindi ko na i-consider na para ayoko niyan, ayoko gawin yan kasi nakakahiya. Yung ganon, nung nawala yun sa akin, parang doon lumabas lahat ng potential ko na parang, shucks, kaya ko palang gawin yung mga ganitong bagay. Kaya tayo, mga girls, kung nag-struggle tayo sa ating body shape, sa weight, lalo na if you're leaning towards the bigger side, sa plump girls, parang don't let your weight hinder you from doing amazing things. So, grabe. Yun lang yung masasabi ko. Kasi, by the end of the day, wala naman yan sa itsura mo eh. Kung ano yung nasa puso mo, yun yung pinaka-importante. So, yan. So, enjoy the vlog. I'm so sorry. Oh my goodness. So, without any further ado, please keep on watching. Promise wala nang iyak. Promise, last na to. Sobrang shy type mo, hindi ka nagsasalita. Maya, pag-lunch na. Tingnan ko eh. Hey guys! So this is day 1 of Forever 21 shoot for their We Are Forever campaign. Kinakabahan ako kasi parang first na super legit shoot na may patent, may hair and makeup, may stylist, kasi syempre clothes sila. So, ayan. I hope you enjoy this journey. Wow, journey! Ayan, nandito kami sa Mall of Asia. Malapit sa ano to? Bay Kinesu. Ayan, outdoor shoot kami ngayon. So, good luck sa skin. Pero magsa-sunblock tayo. Let's do this! Papunta na kami sa set, sa location. Dito lang din sa MOA. Pero, ayan, nagdigdig ako ng lashes. Kasi, ang liit talaga na mata ko pag, walang lashes masyado. And, super bad yung hair ko ngayon. Kasi, loose curls na siya. Ang peg ko dito ay si Rebel Wilson. Ganong attitude, mga ati. So, let's go. Yan. Magkakotse pala kami. Kotse. E di magsasasakyan. Papunta sa location. Ganito yung service ko ng elementary ako. How she looks. Parang sobrang ganda.
Sinyago. Yan ha, paano na yan? May attitude doon. Doon. Try to dance, try to dance. Okay yung actually yung latter part. Super chaka. Long. So, wrap up na yung eksena ko dun sa first, yung sa video. Tapos mag-wait na lang kami. Ano oras na? 11:30 na. Yan. So, yung shoot, medyo syempre, kinakabahan talaga ako sa una kasi nga, ngayon lang naman ako parang ganun ka pro ng mga campaign shoot. As in yung ang daming tao, ganyan, may stylist, may makeup artist on standby. Kung anong ginagawa ko, ginagawa na sa akin. So, nagkakape lang kami dito sa Coffee Bean kasi nga, para magising-gising naman yung katawang lupa ko. Parang inaantok pa ako. Tapos later, mamayang 3, iti-take na lahat ng group shots. In fairness na, mabilis eh, kasi nakalagay sa schedule, 11:30 tapos na. Eh, di ba parang 10 na tayo na? Parang mga 10 na. Eh, 9:30 yung original. With photos and videos. Sobrang excited na ako. Pahinga lang ako dahil masakit talaga sa paa. Sa bigat kong to, kinaya ako ng keys. Parang yung pag tinotal mo lahat ng lakad ko, parang papunta na sa alay lakad. Hihintay lang kami ng van papunta sa tent para mag-lunch. Pero dahil mainit ko, ngayon talaga yung problema ng malalaki yung bata. Inangat ko, parang bed naman. Bed. Fresh ka pa ba? Naman. Hello. Hi guys. So, yan. Ngayon, nagsasagot lang tayo ng mga questionnaire. Because this, yan. Para get to know me. Wow. Get to know me. So, hindi ako nakapag-review para sa exam. Pero yan. Makikita nyo sa mismo event kung ano yung mga So, ngayon naman, we're on our second layout. Ano naman to, photos lang, wala ng video. And yan, summary. Ano siya, flowy na jumpsuit, makikita niyo later. Pero hat, ayan. Medyo sobrang haba lang siya sa akin, pero syempre madadaya na natin. O, diba? Sobrang sweet girl. Madam! Yes po! Anong gusto? Mall of Asia. Bibilin mo, madam? Pabili ng isang olive. Good. 1,000 po, wait na. Kasi wala na kaming video bukas para sa kanila. Solo nyo sila bukas. Sige. Para morning pa lang gawin na natin. Oo. Mga bleachers. Go lang. Yan. Okay na. 130 tama, 130 na lang. 130 na lang. Tawa na gising. Sige. Ano name mo? Pakilala kayo din. I'm Henry po from Fortune, from Lakas. Kasi Hi, isa po akong babaeng marangal. Marangal yan. Marangal. nga ako. Sila laking marangal. 2 minutes na mata. Buti mo nga. Okay na? Time check. 4:45. Crush ka pa ba? Naman. Energy! Thank you, it's a wrap! Hi guys! So, ito na. Hindi na ako nahiya mag-vlog. Charot. Pero this is it. This is the day that the Lord has made.
this is it. Today na yung launch ng Forever 21. Yeah. So, tapos na ako mag-hair and makeup. Thank you, Chloe, for doing my hair and makeup so beautifully. I love it. Tapos nagawa niya ng paraan yung sa extensions ko. Kasi medyo natatanggal na siya. So, yan. Ang ganda. Para lang ako okay. Para ako magiging demogorgon. Sakit na. Mukha ako naka-mink. Pero hindi. Ayan. I'm so excited na kinakabahan. Tapos, may mga, lumabas na yung mga ads. Ganun. Nandun sa labas ng store. So, ngayon, mag-bait na lang kami ng kung ano na yung mga next na ganap. Kulay na po sa upuan. At ang mga plastic. Oo. Walang prod. Babalik ako. Gulang mo daw. Bye-bye. Bye-bye. Retouch. Hindi pa pupunta. Oo nga eh. Dapat dito talaga. Kung anong kinatigas kanina. Kamukha ko yung nasa. So nice. Yun. Oo nga. Halika. Here are the stylish men and women of We Are Forever 21. Please watch this. May vlogging. Mamaya ako. Mamaya. O, diba? Bet nyo ba yung wala na naman akong outro? Ang dami talagang vlogs na walang outro. Kasi una, sinabihan ako na wag mo na akong mag-vlog. So, medyo na during the campaign. Kasi nga, wala mo lamang do Instagram. Ganun naman yung protocol yan na parang during a campaign, hindi pwede masyado mag-post about it kasi secret pa nga siya until it's launched. So, alangan talaga mag-vlog nung araw na yon nung sa shoot day. Tapos, yung launch naman, ang dami, sobrang busy talaga guys, ang lala.
So, hindi ako masyadong nakagalaw. And, pag nakikita ko parang ang busy, ganyan, nahihirapan ako mag-vlog. So, after no campaign and everything, sinabi sa amin na magkaka-billboard kami. Hindi talaga ako makapaniwala. Kasi parang, Diyos ko, alam mo yun, lumabas yung mukha ko sa EDSA. Papakita ko, personally, hindi ko pa siya nakikita. Kung nakita nyo na yung billboard ng Forever 21, comment down below. Gusto nyo siya nakita kasi alam ko parang 3 spot siya. Sa Guadalupe, sa Orense, at saka sa sa mga SM Mall, ganyan. Ang nakita ko lang siya sa MOA Arena nung nanood ako ng Bruno Mars. Yung sa nung arena, pero hindi ko pa siya nakikita sa billboard. Mga pictures lang sinasend sa akin. So, yun, parang lumabas na lahat ng pictures sa malls. Ang dami sa inyo tinatag ako every time nakikita. So, sobrang sobrang thank you guys kasi na-appreciate ko talaga yon. Gusto ko lang pasalamat sa inyo, Team On Fleek, and I'm really trying my best. That's why I'm also pushing the Fleek by Helen kasi you guys, yung boses ko. Hindi ko kaya. Super emotional as fuck. Fleek by Helen, it's my way of giving back to you guys kasi sabi ko nga, yung confidence ko sa sarili ko, sa inyo ko lang din naman nakukuha kasi gusto lagi yung sinasabi na inspire kayo sa akin. So, may times na parang, alam niyo na parang feeling ko hindi ako enough. Ganun, emerald. Pero, dahil sa inyo, kayo yung nagpupush sa akin to do better things and to inspire you guys. So, yan. Wala ko masasabi sa inyo kundi I love you all. I love you, Team On Fleek. Salamat sa lahat ng nagsusupport. Thank you guys so much for watching and I'm so sorry if I cried so much. Sabi ko sa inyo, isang buwan na tong vlog na to nakatega sa hard drive ko pero hindi ko ma-edit kasi alam ko iyak ako. 1 month after, I'm still crying. Siguro kahit December ko to ilabas, iiyak pa din ako. Kaya, okay nang ilabas na natin siya ngayon. Yeah, so, siguro, that's it for my vlog. Thank you guys so much for watching. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. Pasensya na kung umiyak ako. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Promise wala nang iyak next time. Minsan lang ako iiyak sa channel ko. So yeah, thank you guys so much for watching. And I'll see you guys on my next video. Bye! Bye! I love you all.